Hindi lang sa pagpatay ng sunog, maaasahan ang mga kawani ng Bureau of Fire Protection. Maasahan din sila sa anumang pagresponde sa emergency cases. Mula sa isang tawag ng isang concerned citizen na nagpatulong upang maihatid sa pinakamalapit na paggamutan ang ginang na manganganak na, agad na tumugon ang mga kawani ng Santo Tomas Fire Station. Pero habang nasa kalsada, naabutan na ng panganganak ang ginang sa loob ng Rescue Transport Vehicle o RTV. Si FO2 Ronasin May Aquino na isang registered nurse, hindi nag-atubiling tulungan ang ginang. Sa kanyang kaalaman sa medikal na pagtugon, pinaanak niya ang ginang na nagsilang ng lalaking sanggol. So siguro 2 beses or 3 beses na nag-iri yung mother, lumabas yung baby. At paglabas ng baby, and thank God kasi ang nakita ko lang na medyo complication niya is yung cord coil, yung sa leeg ng baby. So agad-agad tinanggal ko siya kasi nga hindi umiyak yung baby nung lumabas kasi nga nakaano pa yung cord sa leeg niya. So nung pagkatanggal ko po nung cord and then upside down ko yung baby, ayun umiyak na siya. And syempre, nung pagkalabas po nung baby, hindi ko naman pwedeng pati yung placenta i-deliver. And eksakto po, nakarating na kami ng hospital. Ligtas na nadala sa pinakamalapit na paggamutan sa bayan ng Agoo ang ginang na si Marife Coloma at ang kanyang baby boy. Pagkatapos ma-discharge sa paggamutan, muli ring binisita ng mga kawani ng BFP si Marife at kanyang baby para kumustahin ang kanyang kalagayan. Healthy at nasa mabuting kondisyon naman ang mag-ina. Nagpapasalamat po ako. Sa Tri-Bureau po kasi, pwede at pwedeng pumasok ang mga nurses. So, BJMP, sa PNP, and sa BFP. Ang kagandahan lang po kasi sa BFP, kasi sa rescue po kami. So, bilang nurse, personally, nai-apply ko pa rin yung pagiging medical inclined ko. Na pagiging nurse, nakakatulong ako, public service tayo, and yun naman po yung pinaka-purpose kung bakit andito tayo, nagsasakripisyo, naiiwan yung family natin, andito tayo na nagjo-duty. Ako po, personally, I'm a mother. Pero, syempre, nung time na yun nakita ko yung mga anak, sabi ko, nararamdaman ko yung pakiramdam. Kasi may mga anak na din po ako. Alam ko yung pakiramdam kung gaano kasakit. And gaano nakakatakot. Patunay lamang daw ito na anumang klaseng pagresponde, nakahandang umalalay ang mga kawani ng BFP. Multitasking po ang Bureau of Fire Protection. Hindi lang po kami pamatay sunog, kundi kahit anong emergency po yan, mapa vehicular accident, mapa rescue po, or kahit po sa mga ibang cases or emergencies po, pwede po tayong mag-assiste or mag-responde po. Joanne Ponsoy, Balitang Solid North.